Checkpoint sir. May bayad yung Dalad ganun may tumak. bilang tour guide. Sagay. Ala na may. Sir mawala ba? Siyempre mga ng bata ito. Magpalot na ito kali. Man. Thank you. Go magpalo sir do don imang luaman. Sini ba na magpalmali ito. Hatuan, gitan nyo. Hoy, gitan nyo. Hindi, sige. Sige ako na. Ako na ako. Haruro. Yan, ang video ikaw na. Ya, videoin kayo kapag kapusin kayo mamaya. Dalawa ng video. Mana ba ko na rin din eh. Hindi ka dua. Mas ka kuya dyan. Magpalot. Ang dami oh, gapi. Ang dami ganyan sa bahay. Gapi. Yung dito. Limango. Saan yung mga limango dito? Ah, lima ko. Ganyan. Talangka. Meron? Umigan? Pero yung yun na nagaling. Dito. Ay, may mga talangka dito. Ang dagat kita, may kalo eh. Okay na ba yun? Talangka. Pintas ng bahay lang. Ganda ng ano, ganda ng kulay dito. Uwi ko kayo yan, pati manalbiya kayo sa Facebook. Eh pag manunod kayo sa Facebook, puro kayo. Puro kayong nandito oh. Ano kayo? Nakakalawa. Hindi mo sinulat. Sinulat mo kanina yung pangalan. Jerk, doon sa naglista ka. Sinulat mo yung vlogero. Pagparang ka sa Alam puso. nila. Pagparang ka makulis. Lagero. Para mapanood nila yung ano nila. Lagero. Saan sila manghuli ng ano? Limango. Lamig ng tubig, tol. Napakaganda dito. Lamig ng tubig. Napaka-init ng panahon. Linis, oh. Pagsan kayo pangalo. Taas! Grabe ito mga tol. Sakit po kayo dun. May ano. May... Sarena. May sarena. Sireno! May salalim. O yan tol. Meron daw sireno dito. Sirena dito. Ano nga? O, pwede sa perm. Tingnan natin kung anong sinasabing sireno nitong ating kapatid mga tol. Ano kayang klaseng sireno yun? Malalim po kayo. Malalim po kayo. Malalim po kayo. Lalim nga oh. Gusto mo po yun. Malalim yan. May ukay dyan. Malalim po yun. May papasok dun no? Na?
Kaya natin yung mga yun. Dito mo sa may tubig dapat. Ah, sa tubig dapat. Kaya na, sida na, sunod kayo. Yan. Ay, isda yun. Sa dulo. Limango. Oh. Ang pare, oh, limango. Kuya, maato ka dyan. Maano kayo, kuya? Matagal na. Ando pang isa. Yan po, isa ka. Marami dyan. Ay, ha. Akay po, kuya. At dami ha. Ay pa, kuya. Marami po, kuya. Madami. Marami, ano, Lupoy. Dami dyan, no? Madaming ahas dyan, no? Maraming has dyan. So, ayun na. Oh, balat ng ahas. Ilagay mo daw sa wallet mo to. Swerte daw to eh. Oh, kuya. May bahay sila Makakahayar mo. Swerte ka. May bahay sila dyan, no? Kunin mo ito, kuya. Ilagay mo sa wallet mo. Mamaya. Ano nang as? Buka. Buka. Ano kaya? Nakarating na kami sa tulo. Uy, ang daming bato dito. Parang nagsu-Super Mario dito, ah. Hi guys! Vlog na. Alam ko guys. Hello. Punta ka YouTube pa. Maliligo kayo kuya. Maliligo kayo. Oh, hindi, nagbibideo lang kami. Ano kaya vlog? Oh, Anong page? Ano yan kaya? vlogero. Vlogger? Search nyo, vlogero, Facebook. Yan, iba yan. Child TV yan. Child TV yan. Palaututan. Ha? Palaututan naman mo. Malapit lang. Malapit na kuya. Hintay pa yung isa po yun. Hindi, pabayaan mo yan. Ano yan? Hunter yan, eh. Oo, hunter yan. Ito ba ito buwan mo? Ikaw ang nagpagkitan. Sige, pabayaan mo. Ito pa ang jungle book, oh. Surad, so. Ayun si Child TV. Kami naman ay vlogero, mga tol. Speaker. Ha? Sino pa ulit? Speaker. Dali, pukpukay na. Oo, kailangan kayo. Pukpuk na kasi pakay. Napalipis lang na kapalakay. Kasi may magkakula. Tumaka kasi ka lang. Pukpuk na na. Pukpuk ka. Kaya ba magkakupuk? Sige na, pukpuk. Pukpuk kayo ng bato. Yan. Ha? Ayun, oh. Bato? Ginaganon. Bigay mo sa Child TV. Bato. May mga ganyan siya. Ah, buto to ng ano. Oo, yun, oh. May maliit na cold dito. Ang ganda. Oh, ganda.
Dito lang okay nang maligo eh. Pero din tayo sa may dulo. Kaso malamig yung tubig dun eh. Sobrang lamig ng tubig dun. Dito sa dulo. Di ba yung bornan ko? Namumuti. Namumuti. Tinatawag ng Blue Lagoon. Nakakatakot na. Wait, Nakakatakot lagoon. yung dagit. Puro lumot eh. Pagkakamali mo lang ang apang dito guys. Barak lahat ano mo dito. Mas mapapas yung balat mo. May tulo dito. May tulo dito. Ito yung mga pasabit-sabit pang nalalaman, no? Basta tayo dito. Katamet. Kaso mineral, no? Mabuluwang nga. At pinapawikan. Ano nga? May pawikan. Dito ko kaya tanan. Ang pawikan. Kayo na tayo. Kinapag at sila. Malay patay. Atuwa, yung ganun yung dulo. Init ko ng hintay. Bilis pa puno ng ano? Sana ito. Mahal mo ba ako? Sa akin. Nakakausap. Yung pengada pari, bulong o timbunga? Mura ka ng mga ibang video kayo din. Yung mga luma mo. Kurang ka sa mga luma mo. Ha? Kurang ka sa mga luma mo. Pakay sa content paano mo mamaya. Bakit yung content? Tingga! Nating ka dyan? Nating ka! Ha? Tingga! Bakit? Ano? Wala. Ganyan, tagla. Ito ko rin mga yun. Bilagin ako ng bata ko. Kaso nga, hindi. Pinalagnat na yata ko ng SD guys. Ano natin? Kailan?
Kakalimutan yan. Hindi ka mayroon dyan. Sige, hindi mo nakakalimutan yan. Ano? Baka mag-lista, di ba? Pwede na yan, huwag mo pakaraan. Ahu! Ahu! Si Metro yan, si Metro. Ay po. Tatag na pala kay Manoro na takbilang ugot. Nataka yan. Di ba ikaw yung kanina? Hello guys, kami pa yung nag-video guys sa vlog. Yo! Bukas lang na, iba na pa. For video guys, vlog kami. Tipoy! Hey guys! Baka daw. Bossing! Istanbul Boy. Kaya ba dyan? Wala ni dyan? Loko. Ano? May tingga kayo? Tingga? Wala po. Ay, bigas to. Ito na ba yun? Oo, yan na yun. Nalatakay! Ay po, Takbilang ugot. Hindi ka may alagaw mo ito. Hindi ka may alagaw mo. Video ko lang ni Jericho para. Lala mo yan, mga kalugar. Lipsip yung imidarating ng babon, eh? Pagkakako! Hoy! Kinuha! Talong ka dyan, Jerk, oh. Jerk. Talong ka dyan. Talong ka. Hindi ko kabisado yung babae. Hindi ko kabisado yung babae. Malalim pa? Nagkamit, ano nagkamit? Sige, dive ka. Kukunan kita, dali. Dali. Oh. Maklakadin ka, no? Galing mo naman na yun. Kahit malalim, kaya mo na.
Doon naman. Ha? Ay, di da. Mapato to eh. Ayoko na, hindi ko kaya. Saan yung pinaka... Sakay mo sa kanila. Sakay mo sa kanila. Hindi, yun yung port eh. Maraming port. Yung port, guys, kasi hot spring. Ang hot spring yung port, yung third. Ano siya? Malamig. Oh, marami-rami din palang bukod na dito. Kasi ano naman siya eh, no? Oh, Full siya. marami palang bukod na dito. Hindi ko may ukol tayo sa baba. Sana natin. Let's go ang ating taas. Samahan niyo ako. Okay. Maganda yung rock formation. Kung chill ka lang, pwede ka dito. Pwede ka dito. Ano yung rock formation sa kanila? Ano? Alam mo na hindi nawawalan ng tubig. Smooth yung bato. Ano ba meron dito? Oh, meron din pala dito. Hidden na din. So, yun ano? Safe ba siya? Ito nga pala ang rainforest dito sa third or ligad. Municipality na siya ng Porac sa ngayon, pero before kasi sa Pambata siya. Tawag din naman ay 6 target or tinaguri ang Kunings. Lalaglag ang ating short kaibigan. Kung chill ka lang dito, pwede ka dito sa taas chilling. Ang hirap talaga pag hindi action ka magdala mo. Pag biro na dala mo, medyo skip pa yung lens dahil napakamahal. Pero kung action ka man dala natin dito, eh bakit talaga. Tropa natin. Ah, ini. Oh ya, hindi. Yo. Krito muna tayo. Wala. Yung market doon sa may ano? Hey. May talangkap ko yan. Ay, dalaw ka. Huwag ko yan dyan. Ay, kipilit. Kipilit na ka. Dito lang ka dito. Dalawa lang. Hindi na katatubig dyan. Ay, kawawa siya. Palaki na yan, pinalalaki yan, diba? Ginagawa mo dyan, Tol? Kukuha tayo ng malinis na
Tubig natin. Fresh na fresh yan, no? Sariwang sariwa. Sibol, no? Sibol ni Ngarayat, no? Sibol sa bato pa. Kulang sa haba. Kuha ka mahabang ganyan. Apipoy. Apipoy. Dapat makuha natin yung ano. Hindi natin masasahod yung ano. Yung dumi. Wala mahaba. Sibol na ning Ngarayat. Ano? Ganun ka. Alkalay niya yun, na pare. Alkalay. Wal, kalain yan. Nalaw. Tap na dito. Luglugan mo yung ano, yung ibang tilapia. Ilagay na natin dyan. Uy, Yun, Nalublog na. oh, yung sariwa. sariwa. Luglugin mo. Ay. Puso. Mamaya. Kami na din pag nakitay na. Talbi natin agad yan. Teriyaki. For you. Luglugin mo, bago mo kapit. Kami na din. Ang kalami alam. Ito yung mga niluto ng ating mga kasama. Sardinas. Ano ba yan? Ano bang tawag yan? Pangat? Pangat. Hot. Paksi. Pinalaw tayo. Malamig ko yan. Lugar tayo magpwesto ka niyan. Kaya malalam. Wala butangan. Tripod. So, yan po rin sesya ng Tatarebs. Ice cream yummy. Bunga ka kami na. Gulay. Wait lang, mainit. Oh, Gulay sila. oh meron. Namalagan lalam na yung maldo. Anong oras mo na dyan? Ha? Anong oras mo na? Alas 2. Alas dos. Okay, pwede na uwi. Sasakay kayo? Ba't sa bahay mo uwi? Kuya, tignan mo. Sino ba sasakay sa amin? Ikaw lang? Kuya. Busing. Pwede dyan? Ano kaya mo, tripod? Oh, get up!
One, two. Okay, one, two. Pala yung mga layo. One, two. Oh, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cheers! Ay, kung pigilok! Buto ko rin! Saan nakadulas? Hindi, pagayang ko lang. Ito na kalalit. Mabulang ko rin. Malalim, gago. Paano yung kainan natin? Babaw na. Malalim, pero malamig. Pagka napagbagano ka na, Dok. Hi guys, we are now exploring third. Pagtalon mo. Magandang ka, pakita mo si Lord. Malamig eh. Ano? Malamig, malamig. Hindi man nangangatog. Hindi man nangangatog. Hindi daw malamig. Malamig, mainit. Pag umangat ka, malamig. Pero pag sa baba ka, ay, Nangangatog ka na, no? Ginalagnat na yata din. Hindi mo malamig, kinaching na ako eh. Ginalagnat na. Lalo pag nasip mo yung tubig, malamig. Jack, magpagos ka nga doon. Matagalan nun. Wala pala kay Dexter. Wala. Tips na kanta dyan. Ari, ako yung ba rin siya? Wala mo di. Ganyan yung smile na lang. Jenny muna, Jenny. Hello! Tayo! Mati na po ay. Kuya, ano po ang pangalan ng ano? Kuya! Kuya! Saan na ba? Kuya, saan na to, kuya? Hello po. Hello. Hi. Kuya, kan? Kuya! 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 Ikaw yung nawawala akong kapatid! Kuya!
Maganda yung picture. Kuya, dito namin yung picture namin, kuya. Sa kuya, tingnan ka kuya. Jay, kuwali mo. Mapapicture yun. Sino ang dalawa sa ako? Ano Facebook? Ano nyo kuya? Oh, ginagawa. Yung tambal mo daw, kuya. Asan ba? Ayos. Hindi ko lang kung mag-vlog. Kabila. Taga saan ba kayo kuya? Wala, sama mo ito din. Bitlaw na. May bite yun. Pero yung isa, sir, marami. Hindi maglalakad na lang yung mga baka na lang yung sasakay, sir. Yung ibang lalaki, sir, maglalakad. Lalim, bago, di mo malakad. Ay, malalim! Sarap! Ang dami mga malalim. Nalim gagi. Dong, slide ka daw, Dong. Malalim mo ito daw. Sayang. Gagin lalim. Gawin play si Kelly pare dito na lang. Alay no ba siya sa ilalim sa ano? Mga kupal! Shout out, Edgewood Baller! Dam-dam! Pupunta doon. Kel, dito ka, Kel. May bato dito. Hindi ka nakawin. Walang malalim bata. Boy! Lumira ng tres! Malalim mo rin? Oo, malalim na. Ay, diyan ka pala. Damit? Parawi na tayo. Meron pa kung para meron sa taas? Meron. Dito na lang tayo para.
Oh, Blagero. Tsaka Jeko. Yun. Oh, natin makikita yung picture natin sa video. Saan yung bato dyan? Sabi lang niya, dito pa kaya. Yan, tara kan! Madulas tayo dito. Ay, dako. Tara. Di ba na? Ay, matapang. Ay, yung pinakain nun eh. Boy, wait slide lang po yung madulas. Mga tol, pauwi na sila. Pauwi na sa HEB.